Yo, what's up? Good morning mga kalabarkada. At update pala tayo dito kay Red dahil diba yung project natin ay back to stock project. So ito pala yung pinagawa natin, stock na foot race dito sa brake pedal na nagawa na kasi diba pinunta natin kay Sherwin. Dahil siyempre may mga kulang na pyesa, mga spring. Yung spring lang naman yung kulang yung dito sa likod. So ito nagawa na ni Sherwin ng paraan. Sa kabila naman yung sa shifter, stock na shifter din, pinalit natin. Alright. So bakit nga ba binabalik ko sa stock lahat mga kalabarkada, no? Kasi siyempre mas gusto ko ring masubukan. Gusto kong masubukan kung paano nga ba yung manakbo ang isang stock na Radar 150. At syempre kung paano yung performance niya pag ganyan na stock siya. Lalo na sa ito pedal. Kasi sa pedal lang kasi naka-racing pedal siya. So masakit kasi sa tuhod. So susubukan natin ngayon kung relax nga ba pag naka-stuck siya, kung nare-relax ba yung driving natin, kung marirelax ba tayo o mas lalong mangangalay tayo. So yun ang susubukan natin ngayon. At tamang tama pala dahil may lakad kami ni Mrs. no? Susubukan natin. So ito yung update natin. At update din tayo dito sa binili natin na stock na brake pedal saka stock shifter. So yun yung i-review natin ngayon mga kalabarkada. Sulit nga ba yung pagbabalik natin sa stock dito sa mga pyesa ni Red, no? Alright mga kalabarkada, no? So update tayo mamaya dahil papaalis na rin kami ni Mrs. Bali dito lang pala kami sa pupunta dito sa may triangle malapit dito sa amin. Dahil may lakad siya, may pupuntahan kasi si Mrs. So ihatid natin siya doon. At yun nga, andyan na pala si Mrs. oh. Alright. So yun mga kalabarkada, no? Habang tumatakbo tayo, kita-kits tayo mamaya para ma-review natin yung pinakabit natin na stock shifter saka brake pedal. Alright. Alright mga kalabarkada, no? So iiwan muna natin dyan si Mrs. Tapos re-review natin to si Red. Alright. Ito lang yung re-review natin mga kalabarkada, no? Dahil magpapalit ka tayo ng stock na foot race. So ito na yung kinalabasan. Mas relax nga talaga to, itong stock na foot race pedal kaysa dun sa pang racing. Ayan yung mga kalabarkada, no? So mas nakaka-relax yung tuhod habang nagda-drive. Tapos kahit si Mrs. sabi niya kanina mas relax
na siya, hindi na siya nakayuko. Kasi yung dati nga, di ba, pag naka racing pedal ka, eh talagang nakayuko ka habang nagdadrive. Pati yung back ride mo, eh nakayuko din. So ngayon, relax na relax talaga, para ka lang, alam mo yun, parang nagdadrive ka lang ng bagong labas na motor. So ganito pala mga kalabarkada, no? So napakaganda pala yung naka stock pedal ka. So yung pala natin, no? So naka-relax lang siya. As in, relax na relax lang siya. Tapos yung kamay natin, siyempre hindi kagaya sa dati na nakaganyan, nakabaluktot, diba? Ngayon, relax talaga. So napakaganda pala ng ganito, yung naka-stock na pedal ka. So matagal-tagal din pala mga kalabarkada, no, na wala tayong review kay Red. Alam nyo ba yung parang hindi ka na naka-racing pedal, kaya chill ride na lang. Dahil syempre binabalik na natin sa stock talaga yung itong si Red. Alright mga kalabarkada, no? So yun pala yung review natin about dito kay Red. At hindi naman nabawasan yung kanyang performance, diba? Kasi ito lang naman pinalitan natin, saka yung sa kanyang mga carb, sa mga anong tawag dito, sa mga spark plug. Pero yung performance ay ganun pa rin. At sa driving naman ngayon ay napaka-relax, napaka-komportable gamitin. Mas maganda gamitin pala itong stock pedal kaysa dun sa racing pedal, kasi mas relax to eh kaysa dun sa racing. So hindi nakakangalay sa tuhod, at hindi ka na nakayuko. Kasi pag long drive ka naman mga kalabarkada at nakayuko ka, syempre masakit sa likod. Pero ito, okay lang siya, komportable, relax yung body, yung tuhod, naka-relax din. So, ito talaga yung gusto ko na mangyari dito sa alaga kong to, si Red, no? Back to stock project. At almost 95% na siyang all stock. Ang hindi na lang natin papalitan dahil 2011 model ito ay itong kanyang flarings. So hindi na natin ito papalitan mga kalabarkada dahil okay na dito. So ang concept pala ng ating alaga ay reborn concept siya. So parang ginaya natin yung sa reborn. So ito yung reborn concept. Pero 2011 model siya, new breed, pero naka reborn concept nga lang siya. Alright mga kalabarkada, no? So yun yung performance ni Red ngayon at yung review natin about sa pinagawa natin. At salamat pala ulit kay Sherwin sa kanyang pagtsatsaga na gawin itong alaga natin, no?
Alright mga kalabarkada, no? So dito na siguro matatapos tong vlog natin. At napakagandang gamitin na ngayon itong alaga natin kasi relax tayo. So uulitin ko, 1,000 pesos lang po yung nagastos natin dito. Tapos sa carb nagpalit tayo, kung baka susumahin natin lahat yung nagastos natin ay nasa mahigit na 10,000 na po, para lang maibalik natin sa stock lahat ng mga pyesa ni Red, no? Yun lang din natin papalitan, yung fairings, dahil naka-reborn concept po talaga to. So ito lang mga kalabarkada yung vlog natin. So yan tayong lahat, God bless po. Alright.